Good morning sa inyo. Ayun, bubuksan ko na naman yung bintana namin at sana hindi na ulan ngayon. Ayan na. Dahil sabi kasi, Sunday and Saturday, ngayon Saturday, hindi uulan, pero ang pangit ng panahon. Kulimlim. Diyan na si Posty sa labas. Oh. Binuksan ko kasi yung kabilang bintana para diyan siya umihi. Tsaka magpupo. Hey! So, ayun. Good morning ulit. At kakagising lang namin. Luto na ako ng umagahan. Sobra saya yung mga mangyayari ngayon. Kasi may laro na naman si bunso ko, si Basti. So, ayun, alos 11 yung laro niya. Anong oras na? 8:30 na ng umaga. Ayan, kailangan ko na mag-prepare ng umagahan namin para makakain siya bago makapaglaro. Siyempre, alam niyo naman, mas maganda yung maglaro na may laman ang tiyan, pero konti lang, hindi yung punong-puno. Kasi pag punong-puno, pwede siyang masoka pag tumatakbo. Andito si Mrs. Analik ng gising. Naka-schedule pala siya sa pagpapalinis ng kuko. Anong oras yan? Anong oras baso mo? Ha? Anong baso mo ng oras? 8:40 na. 8:40? Ayan. 8:35 na. Kakagising niya lang. Napasarap yung tulog. At nagluluto na ako ng umagahan. Ayan, nakabili ako ng parang pancit canton. Fried noodles. Ayan ah. Pero ramen. At tingin namin ito kung masarap ba o hindi. Ano sa palagay nyo? Nakakain na ba kayo nito? Ayan. Oh, ayan, gising na rin si Basti, nanonood siya ng TV. So kailangan kong bilisan para makapagpahinga siya bago siyang maglaro. Ayan, kumukulo na, sakto. Hi, ready na kami ni Basti. Bihis na ako, nailabas ko na si Posty. Nagpupo na siya ng 2 beses. Ayan, natutulog na siya sa aming sapa. Hoy. Hindi ka na naman kasama. Hindi ko siya kasi pwede niya sama pag nagbabasketball si Basti. Kasi ano lang siya, magpapaikot-ikot doon eh. Hindi ako makapag-focus sa pagbibideo sa kanya, di ba? Di ba, Basti? Ready ka na? Ayan, ready na siya! Magkano ang ano natin ngayon? Kustahan natin ang challenge? Detch. Detch, error na naman. Isang shoot. Gagalingan mo, ha? Kung hindi ka nakashoot, wala kang 10 euros, ha? Okay. So, ayun. Anong oras na? 10:35, so mga quarter siguro, alis na kami, punta na kami dun sa basketball court. Sobrang lapit lang naman dun dito sa amin. Quarter to 11 na, at pupunta na kami sa basketball court. Siyempre may laro yung batang yan. And, yun, nabudol na naman kami nito, pag nakashoot to, 10 euros na naman. Tawagan natin si Mrs. kung nasan na ba siya, kung tapos na ba siyang magpa-linis ng kuko. Nasaan ka na? Papunta na kami. Say bye. Ito, Hospital del Centro. Ah, magbabas ka na lang? Ha? Magbabas ka na lang? Si. Mga Pilipino pa lang kalaban ni Basti. Ah, 10 euros pala ulit ang gusto nitong premyo. Ikaw naman ang magbibigay. Si, okay. Ito po. At buti na lang nakisama yung panahon sa amin. Pero nakita ko naman kahapon, Sunday and Saturday, hindi uulan. Ayun ang pinakamagandang balita ngayon. Kasi yung mga nakaraang linggo, araw-araw halos umuulan yung kalsada dito. Ano na, yung mga butas-butas na sa kakaulan. Siyempre, napabasa yung asfalto. Nagkakaroon ng ano, butas yung kalsada. Pandemic. Ang ngayon? Kasi? Narindi masyado. Mga nakabidyo tayo dito.
Parang weeks, naka-live ako ha. Yun. Ayun, talo si The Basti ngayon. Ang lakas ng line up, puro Pilipino ang kalaban. So ayun, tapos na yung laro. At ayun, talo mga to. Talo si The Basti. Hindi siya nakashoot. Nakasave kami ng 10 euros ngayon. Hindi kami nabudol. And ayun, uwi na kami sa bahay para magluto naman, tanghalian. Si Mrs. nakatapos na rin siya sa pagpapalinis ng koko. Ay, tama yung koko ko. Ba't ganun? 25 na yan? Ang ganda. Mahal ah. Wala kang premium ngayon ha. Ay, ayun, uwi na sana kami. Sa parte na to yung bahay namin. Pero nakakita kami ng market dito sa parte na to. Ubus na yung olive oil namin. So, bilhin naman kaming olive oil. Kasi masasarap yung ano nila, olive oil galing dun sa... Mismo sila yung nag-harvest, yung mga taga ano, bundok na. So, ayun, flesh, mas masarap. Però lo facciamo e gestiamo durante l'anno, abbiamo un accordo con la scuola che ha visto. Hi, ayun, nakabili na kami ng yan, fresh na olive oil. Galing yan sa mga nakatira dun sa mga bundok. So, ibig sabihin, masarap to at talagang gawa nila. Ayun, walang tatak yan. Kasi wala naman pangalan yung negosyo nila. So, ayan, titikman namin mamaya. Lalagyan namin sa pasta. Cheers! So, ayun, nandito na kami sa bahay. At ayun nga, talo si na Marcus, si na Basti, at hindi siya nakashoot. And meron kami sorpresa dito. Ayan ah. May dumating na naman kaming bills. Regalo ng Pasko. Ayan. 387 euros. Para na naman dun sa aming ano yan, basura. Ayan yung mga nadaan na nakalipas na hindi namin nabayaran. So, yan, kailangan namin bayaran. And ayun yung importante pag may bahay kayo. Dapat talaga meron kayong nakatago laging pera na pang emergency, di ba? So, pag may bigla ang babayaran, pag bigla ang may nasira, at least meron kayong mga pangpalit. May pambayad kayo sa pangpalit. So, yun lang. At ayun nga, natalo na naman si The Basti. Sabi nga, hindi naman araw-araw Pasko. So, ayun. Makabili kami ng chicken, no? Ang dami, no? Yan na lang pala mahanda sa Christmas. Chicken wings. Anli. So, ito yung luluto ko ngayon. Ano siya? Chicken. Karne lang. At mag-ano ako? Alyo olyo. Total, nakabili kami ng masarap na oil. Olive oil. Gagawin ko siyang pasta. Ito yung binili namin. Pero may natitira pa kami dito. Ayan. Yung mga natira ng mga nakaraan. Ito yung gagamitin ko. Ito yung masarap na oil, yung mga harvest lang. So yun, luto muna ako. Ipe-prepare na ako ng chicken fillet dito. Ayan. Nalalagyan ko ng asin at paminta. Siyempre, para masarap. Yung pagkabilang parte, nalagyan ko na. And yun, start na ako magluto. Napapakulo na rin ako ng tubig para sa pasta. And lulutuin ko ngayon ay pasta alyo olyo. Sa Tagalog, pasta na may bawang at olive oil. Yun lang. Ah, tsaka pala, eto. Parsley. Yan, masarap kung may parsley. So, let's go. So, yun, ready na ang aming pasta with alyo and olyo. Na may, tawag dito, parsley. So, ayan, para sa amin. And syempre, nag-ano yung aking lens, nag-moist. At syempre, pinagluto ko rin yung dalawang kids ko ng pasta in bianco. Ito yung pasta na may ano lang, butter and olive oil. Tapos lalagyan ko ng parmesan cheese sa ibabaw, yung niyad dyan. So, yun. Kainan muna. Let's go.
So yun, ready na ang aming pasta with aglio and olio na may tawag dito, parsley. So, ayan para sa amin. And syempre, nag-ano yung aking lens, nag-moist. And syempre, pinagluto ko rin yung dalawang kids ko ng pasta in bianco. Ito yung pasta na may ano lang, butter and olive oil. Tapos lalagyan ko ng parmesan cheese sa ibabaw, yung niyad dyan. So, yun. Kainan muna. So, ayun. Ay, thank you, Lord. Kainan na ulit. So, nandito si Siren. Hey, Siren. So, let's go. Ay, tapos na kami magkainan. Siyempre, bumili kami kanina ng pambalot ng regalo. Pabalot na namin yung mga regalo namin para may bubuksan kami sa Christmas. Di ba, Chi? Kasi yung mga ginagawa namin mga nakarang taon, yung mga regalo namin sa amin, dito sa family, eh, hindi pa Christmas binubuksan na namin. Kaya pagdating ng Christmas, wala na. Natutulog kami ng hanggang ano, tanghali. Pero yun, ang gagawin namin ngayon, sabay-sabay namin bubuksan yung mga regalo namin sa Christmas para, syempre, at least sama-sama kami sa isang lugar. Halimbawa, dito lang sa sala. Ayun. Nasaan ang tape? Ah, wala tayong tape? Ah? Wala pala kaming tape. Hindi pala matutuloy yung pagbabalot namin. Mamaya na siguro. Ay, ayun, time check. 4 PM na. Ayan. At meron akong dito dalang malaking maleta. Alaman nito ay puro ano, yung damit na ano, malapit na matuyo. So dadali namin dito sa tuyuan ng damit at ayan para sa siyempre bago mag-Christmas, malinis na dito, walang mga nagkalat na maduduming damit. Linis na lahat. So ayan. At bibili rin ako ng tape para dito sa aming pangbalot ng regalo. Bumili kasi ako ng ganito, eh wala namang tape. So hindi rin namin masasarado yung mga regalo, di ba? So ayun, ready na si Mrs. at malapit lang naman yung pupunta namin. So ayun, kita-kits na lang tayo dun sa tuyuan ng damit sa laundry. Let's go! Ayun, okay na. Tinutayo na. Bale, 6 minutes, 1 euro. Nakapagpatuyo na kami ng damit at nasa na, Chi? Nasa leto. Doon pala. Ayan, parang na kami ngayon may negosyo. Ayan ha, negosyo namin ngayon. Okay. So, nakabili na rin ako ng tape at babalutin ko na yung mga regalo ko. Chi, ikaw ba yung magbabayad ng regalo mo? Ikaw magbabalot ng regalo mo, ako rin. Ikaw na. Eh, makikita ko yung regalo mo. Regalo ko sa'yo? Ako. Oo.